Samantala, inflation rate po sa lalawigan ng Pangasinan umakyat po sa 3% noong nakaraang buwan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Malaki ang itinaas ng inflation rate para sa bottom 30% ng mga kabahayan sa Pilipinas noong March 2026 ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, kabilang ang Pangasinan kung saan tumaas ang inflation rate sa 3%. Mataas ito kung ikukumpara sa 1% na naitalang inflation rate ng lalawigan noong buwan ng Pebrero. Patuloy na nakaapekto ang pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin at serbisyo sa mga pamilyang kabilang sa bottom 30% income households sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa pinakahuling datos para sa buwan ng Marso. Ayon sa datos, ang tatlong pangunahing grupo ng kalakal at serbisyo na may pinakamalaking ambag sa kabuuang inflation ay ang restaurants and accommodation services na nasa 42%. Pumangalawa ang housing, water, electricity, gas and other fuels na may 21% na bahagi na sumasalamin sa mas mataas na gasto sa tirahan at mga pangunahing serbisyong pangtahanan tulad ng kuryente at tubig. Pangatlo naman ang transport na may 17.5% na ambag na nagpapahiwatig ng epekto ng presyo ng pamasahe at gastos sa pagbiyahe sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga residente. Patuloy namang minomonitor ang sitwasyon upang mabantayan ang epekto nito sa buying power ng mga residente, lalo na sa mga pinakaapektadong sektor. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.